kasi hindi ko alam na nasasabi pala nakakulit ang mga alaga nating aso o pusa. Oo, kailangan talaga yun. Yung mabuting benepisyo sa kalusugan ng mga alaga natin ang pagkakapon. Makakaiwas sila sa mga malalang sakit kasi hindi na nila kailangan pang magbuntis, di ba? Hindi na rin sila maglalayas ng bagay. Alam naman natin na delikado sila magpag-alagala yung mga alagang aso o pusa, di ba? Nakakalungkot na karamihan sa kanila ay nasasangsaan lang sa kalsada. Kaya nga mas lalo akong pumilit sa project ng organization natin. First time ko lang makapag-volunteer sa mga ganito. Oo eh. Ako sigurado ako na pag may chance kayo, ulit-ulitin ko yung pag-attend sa mga ganitong event. Ako kasi animal lover talaga ako eh. Kahit nung high school pa lang ako, nag-volunteer na ako sa barangay namin. Actually, kahit saan na may ganitong event na malapit lang sa amin, isa kasi sa feeling na nagagawa ko yung mga bagay na gusto ko. Nakakatulong pa ako sa community. Wow! Dahil sa sinabi mo, alam ko na-inspire na mag-volunteer. Bigla, ano ang feeling? Oo nga eh. Saka katulad mo, animal lover din ako. Ay, talaga ba? May mga snake at mga ako pinapakain malapit sa apartment na nilarentahan ko. Hindi ko kasi sila pwedeng kukunin dahil bawal. Papalayasin ako ng landlord namin. May mga tao talagang gano'n na ayaw sa mga hayop. Kasi marumi, maingay, makalat. Pero deserve rin nilang gagawin ng maayos, alagaan at mahalin. Wala naman silang pinagkaiba sa mga tao eh. Parehong may buhay at damdamin. Kaya parehong mahalaga din. Sinabi mo ba? Gusto ko bang malaman kung anong pangarap ko? Sige, kung sasabihin mo. Pangarap ko na magkaroon ng sariling farm. Tapos matitirahin ko rin yung mga stray animal. Wow, magandang pangarap nga yan. Sana araw-araw ay matupad mo. Sana talaga. Sa akin kasi mukhang imposible pa eh. Naniniwala naman ako na walang imposible basta mabuti yung pangalan mo. Nakikita ko naman kung gaano ka kadedikado. Alam mo kasi pinanganak ako para ibahagi sa mga hayop yung pagmamahal na meron ako. Hindi katulad natin, wala silang kakayang magsalita para masabi na nahihirapan na sila, sasaktan na sila, o kaya naman napapagod na. Mabilis talagang natutunan sa puso kung pinakikita ko mga aso o pusa sa lugar namin na sinasaktan, sinasakuyan ng tubig kasi nagnakaw daw ng ulam. Hindi naman nila yung gusto eh. Gutom lang sila. Kesa naman saktan, pakainin na lang nila, di ba? Pagpaputod maganda si Meryl. Kakabit niya si Julian Sanchez. Doon ay kwenta rin siya. Maraming kwento at delikado sa ginagawa niya. Bilib na bilib ako sa kanya kasi matagal na pala siyang volunteer sa mga ganong klase ng event. Suki na siya sa mga animal shelter around Metro Manila. Tuloy ako na-inspired at nakagawang gawa. Masaya ako na nakilala ko siya noong araw-araw. May naghiwalay ay nagpalitutunan kami ng mga doon na nga nagsimula ang pagkain at pagkain mo. Kaibigan ko. May nagpapasigat. Naging kami ni Mary at makalipas ang 2 taon ay nagpapasal-muli. Naman namin ang kabili pero hindi kami niliyayaan agad. 3 beses na po namin si Mary ng tayo ng special. Alang araw ay maranasan namin maging magpilapit. Nag-focus na lang muna kami sa pagpapalag ng mga namin. Salamat ang pagkakaroon ng sariling bahay at nadapat ko ay makikilipas ang 3 taon. Makalipas ang 1 buwan, pagkakaroon namin lumipat sa bahay namin, hindi ko malilimutan yung mga sumunod na tagpo. Fabian! Mahal! Meron! May nangyari! Ano yun? Sabihin mo na sa akin kasi nag-aalala na ako. Sige, pero maupo muna tayo sa kama. Sige, higa. Aalalahan kita. Ano ka ba naman? Ayaw ko naman ang sarili ko. Sige na, sabihan mo na ako dito. Ewan ko ba? Gusto ko lang din na alalayan ka. Yan. Pwede mo na bang sabihin sa akin kung ano yung nangyari? Para hindi na ako mag-alala kasi kinakabahan ako eh. Kumalma ka lang, mahal. Wala namang masamang nangyari sa akin eh.
magka-baby tayo. Pero kung palagi namang nasa ubay ang isang paa pag nagbubuntis ka at nakukulan, mas mabuti bang huwag na lang natin pilitin. Sa totoo lang, natouch ako dyan sa sinabi mo. Naiisip ko kasi yung kapatid mo. Salamat, mahal, ha? Walang anuman. Kaya nga nag-decide na akong sumailalim sa vasectomy para hindi ka na nahihirapan, mahal. Kahit na na-appreciate ko yung gusto mong mangyari, pwede bang makiusap muna ako na ipagpaliban mo muna? Huwag mo na magpapasectomy. Ayos lang naman. Pero bakit? Eh kasi buntis ako. Buntis ka? Oo! At gusto ko pa rin na ituloy pa rin natin to. Malay mo, ito na pala yung hinihintay natin na anak. Gusto ko kasi ibinigay na sa atin ng Panginoon. Oo, sige mahal. Subukan pa rin natin. At sana nga tama ka na. Siya na ang anak na para sa atin. Mahal na mahal ko kayo ng magiging anak natin. Mahal na rin namin. Salamat sa pagiging mabuting asawa sa akin at tatay sa magiging anak natin. Mga patutos, marami akong pangarap para sa pamilya namin ni Mary, lalo na sa magiging anak namin. May malaking biyaya talaga na sa mga sa itinitikan Panginoon ang panalangin namin gabi-gabi na magkaroon ng supli. Nangako kami ni Meron sa isa't isa na alagaan namin ang aming anak at iyon na nga ang ginawa namin. Iningatan ng asawa ko ang pagbubuntis niya. Alam mo naman ang tututok sa pag-aalaga sa kanya papantunan. Dahil nga masela ng pagkakalang taon ni Meron ay kinailangan niyang umalis sa kanyang trabaho. Nangako ako sa asawa ko na gagawin ko ang lahat upang mabigyan sila ng magandang kinabukasan sa aming anak. Kaya nga nagtrabaho ako ng mabuti habang hindi isinasaalang-alang ang pagkakalaan ng isa. Ako pa rin ang kasama niya sa pag-check up at kung hindi talaga pwede ay pinakikiusapan namin ang kapatid niya nila sa malapit na siya. Nakatira para samahan siya. At makalipas ka papantulo ng mga buwan ay isa nila ang Mary. Palagi na dito. I love stories. I love stories. Ang pagpapakabot langit ang pasasalamat ko sa may kapal. Dahil sa dagdag ng miyembro ng ating pamilya nang isilang ang ating anak. Masasabi kong masarap sa pakiramdam ang matapos ng ama. At yan ang bagay na hindi ko ipagpapalit sa kahit anong bagay sa mundo. Dahil nga first time parent kami ni Bernie ay masasabi kong nahirapan kami. Lalo na sa ginawa ng anak namin. Tapos, hindi lang sa ating anak kundi na rin sa asawa ko. Kaya lang, noong tatlong buwan na ang baby namin ay may nangyaring hindi namin lubos na inaasahan. Mahinding noon ang tulog niya bago kami mag-decide ni Meryl na matulog na rin. Pero hindi katulad ng mga nagdaang gabi sa loob ng tatlong buwan na yun. Hindi kami ginising ng iyak ng aming anak. Umaga na kaming nagising at nakita namin tulog pa rin ang baby namin. Pero gano'n na lamang ang gulat at inabot naming mag-asawa nang nakita namin siya at titigan. Kulay talong na ang baby namin at wala ng buhay. Sa palagay ko pa sa nakita kong itsura ng anak namin, ilang oras na siyang hindi humihinga. Agad namin siyang sinugod sa ospital at ang dito ng pagkamatay niya. May kondisyon na tinatawag na SIDS o yung Sudden Infant Death Syndrome. Saan ay prone ang mga sangkot na tamaan ito sa unang 6 na buwan. Madalas nangyayari ang SIDS sa pagtulog at hindi nalaman ng mga eksperto ang sanhi nito. Wala itong senyales, libat lamang itong iuugnay sa mga kondisyon medikal tulad ng walang kakayahan ng isang sanggol na magising mula sa pagkakahimbing o biglang pagaba ng level ng oxygen. Kahit na masakit, kahit na mahirap,
Talaga? Ano yung sinasabi niya? Ano niya maayos? Papanahon ko yun. Magasin na kailang sila ni Brownie. Tapos syempre, ayaw mali natin na mag-anak na kami ng aso. Nagagalit siya kay Kumoy kaya tinatawaran siya ng puta. Seryoso? Sabi niya ayaw nga niya ng puta sa bahay. Pero wala rin naman siya nagawa kasi talagang alagaan at pakatid. Bakit ka pwede sa nakakapagpasya na unang aso na si Cobra? Alam mo yung kampanan na si Brownie. Nakasuriyan ko na ang self-listen. Bumabalikan sila sa akin sa ibang panahon para kasama ako. Dati, ang reincarnation. Totoo nga yung reincarnation. Isa na lang ibig sabihin nun. Mahal na mahal ka ng mga aso mo para hindi ka mag-pwede at hanapin ka. Kasi ang tutulong sa akin habang bumalik kami, minahal namin siya ni Meryl at pinakasaya ay sulihan namin na hindi lang doble kundi tripling pagmamahal. Di ba magmahal mga hayop, walang hinihingi sa palit na ang pinakamagandang halimbawa na kung natin ang lahat na magpapatawag kasi sinabi natin ay kasamanan. Si Brownie ang kasama namin ni Meryl sa maraming buwan. Nagkaan namin siya ang inaharap ng pinuri na maraming kulay na. Kahit ang matigang araw sa bagal ay hindi niya asulit kasi siya kasama ng asawa ko. Ay hindi nagbago pag-asa ng pagmamahal namin kay Brownie. Kasama namin siya sa mga Christmas at nangyari iyak na siya ng aming pamilya. Pero pagkalipas ng 8 taon ay dumating yung araw na kinakatakutan namin. Ang araw na kailangan na namin magpaalam kay Brownie. Papalugan. Opo, salamat po. Mahal, anong sabi ng vet? Hindi na raw nila magagamot si Brownie. Kailangan na raw natin siyang puntahan doon para magpaalam. Ay, hindi ko kaya. Ayoko wala si Brownie sa atin, mahal. Ayoko rin naman na mawala siya sa atin, pero malala na yung sakit niya. At hindi na rin siya kayang pagalingin naman. Ginawa na raw nila ang lahat, pero kumalat na talaga yung cancer sa katawan ni Brownie. Kaya Kaya ano, nagsuggest sila na matulungin na lang si Brownie. ayoko. Ayoko matulugin si Brownie, mahal. Hindi ko kaya mawala sa atin yung aso. Ako rin naman, pero wala na tayong magagawa. Hirap na yung alaga natin. Ilang-ina na siya. Siguro, pinipilit na lang niya lumaban at titilat yung mga mata niya pag nakakita at naririnig niya yung boses natin. Totoo, pagod na siya, mahal. Ayoko mawala sa atin si Brownie. Ako rin naman eh. Mahal na mahal ko yung aso yun. Pero kailangan nating tanggapin na hanggang dito na lang talaga yung buhay niya. Bakit kasi maiksi lang ang buhay ng mga aso? Sana mas matagal pa natin silang makasama. Ang unfair tuloy. Sigurado ako na naging maligaya naman si Brownie sa loob ng 8 taon na nakasama natin siya. Kasi minahal natin siya, inalagaan. Palagay ko, maaalala pa ba tayo ni Brownie pag umalis na siya? Wala, palagi pa rin nila tayong maaalala. Hindi na tayo makakalimutan, mahal. Kaso parang hindi ko pa rin kaya eh. Parang mape-breakdown ako kapag iniisip ko na mawawala na sa akin si Brownie. Pero, sino ba ako mahal?
gaano namin siya kamahal. Mahirap mawala ng mahal sa buhay ang pagyan o alaga tayo. Pero parte talaga ng buhay natin ang kamatayan. At mapatutot wala tayong magagawa kundi ang tanggapin yon ng maluwalhati sa ating puso. Kahit na masakit at napakahirap. Kaya kami nang iyak ni Mary nung nawala si Brownie. Pero alam namin na mananatili siyang buhay sa aming mga puso. Hindi namin siya kalilimutan at iisipin lang namin na masayang masaya siyang naglalaro sa tunay na bagan. Kasama ang iba pang mga hayop na wala na sa mundo ito. Sa kasalukuyan ay kasama sa pamilya namin ni Meryl at hindi pa rin kami tumitigil sa pagpupulong-tayo sa mga animal shelter. Ang mga hapon project upang makatulong hindi lang sa mga hayop kundi maging sa komunidad. Kaya nga ang masasabi ko lang ay maging responsableng pet owners tayo. Mahalin at bantayan natin ang mga alaga natin. Huwag natin silang saktan, pabayaan o itakwil dahil katulad natin ang mahalaga rin ang buhay na meron sila. Maraming salamat po mga padudod sakaling mapilit ko ninyong basahin ang kwento ko sa Barangay Love Stories. Ageless and battered lagi ang depensa sa kasabihan ng mga taong pinaglalaban at pagkakaroon nila. Mga taong madalas na pinupunata din para sa ilan ay hindi raw masasama na sila ay magsama. Ikaw ba barangay na gamit mo na ba ang ng age, death, and metal? Mahirap pumasok sa isang relasyon na puro limitasyon ang nangingibabaw. Pwedeng magsimulan yun ang madalas na pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Ikaw, kabarangay, hanggang kailan ka dapat kakapit sa relasyon? Huwag man lang siguraduhan. Ang sabi nila, dapat lang ay palagi tayong malaya na express ang pagmamahal na nararamdaman natin. Hindi dapat nabibigyan ng imitasyon ang bawat galaw pagdating sa isang relasyon. Pero paano nga kung may sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin at kailangan na lang natin sumunod sa kung saan patungo ang relasyon na meron tayo? Hanggang kailan nga ba tayo dapat maniwala sa salitang pagmamahal? Dear Papa Luke, hinalawag mo ako sa pangalang Maylene. 32 years old at nagtatrabaho bilang teacher ng college
siya ngayon. Kapag ganito mo, you're watching a superficial English. Position others to use the algorithm to colors. And of course, Pwede ison na yun. Turog. Pwede yung dahil ng atak. dito ng one, busy talaga Ano siya yung dahil kay Kado po dyan ni Kaso? Dati ba ito? Ay, Naku, hindi pa. Ano yan to? Ano? Hindi ito. Hindi ko alam. Alam ko naman kung saan papunta yung ligawan na yan. Paano naman siya mabait sa picture sa mga kwento mo? Ang tanong, mahal mo na ba ulit? Ang showbiz ang tanong mo, ah. Ganun talaga. Kaibigan mo ako eh. Sino mo nga? Tara.
Hindi naman kalaki ang titira namin. Kaya hindi ako masyadong nagdala ng maraming gamit. Ang swerte nga namin eh. Kasi ang mura lang rin kumain ko. Bali nakilala ni Noah yung may-ari dito na nakatira na ngayon sa ibang bansa. Kaya sa walang tumira at pamahayin pa ng mga kung ano-ano, kinukupan na lang sa amin para paalagaan na rin. Ang swerte nyo nga. Sakto na to sa inyo kahit magkaanak pa kayo ng 5. Ano ang pinagsasabi mo? Di ba ba talaga ah? Masasama na kayo sa isang bahay na parang mag-asawa ng boyfriend mo. Kaya hindi na hindi na mangyayari yun. Pero wala pa naman yun sa plano namin. Hindi nga namin yung pinag-uusapan. Gumagamit ba kayo ng protection kapag meron na? Madalas, oo. Pero may mga oras na hindi. Kita mo na? Kaya posible ba na meron kayo na kasama na kayo dalawa? Kung mangyari man yun, wala naman ako makikita masama. Sabi ko nga, magsasama na kami na para mag-asawa. Magsasama na kayo ng parang mag-asawa kahit alam natin may asawa pa rin siya. So, good morning. Sardinas. Mapupunta na naman na sa topic na inuusapan. Sabi ko naman sa'yo, matagal na silang iwaliti. Hindi lang talaga nila priority na i-process ang annulment sa ngayon. Hindi sa ayaw nilang magulang eh, sa ayaw sa nila. Ayaw lang muna nila maglabas ng malaking pera. Sorry na open ko ulit yung tungkol doon. Sa totoo lang kasi, ako yung medyo nahihirapan sa sitwasyon ng mayaman yun. Hindi ko nagilan sa rin para magsalita tungkol doon. Ay ba ako? Basta ba kayo naman ang ginawa? Hindi ko ba nakikilala o nakikita ng personal yung anak niya, pati yung nanay niya? Ano? Talaga ba? Isang taon na kayo ng boyfriend mo. Asawa na kayo.
kanyang asawa para sa anak nila. Uwi din siya sa bahay ng nanay niya tuwing unang linggo ng buwan. At isang linggo siyang nananatili doon kasama ang anak niya. Pero hindi naman kasama ang dati niyang asawa doon dahil may sarili na itong bahay. Sa natitirang 3 linggo sa isang buwan. Yun ang oras sa akin. At wala ang kasama niyo. Pero na naging sense of namin umaban. Ay, panakmak ko na yun. Parang siya yun, may simpla ako ikaw sa siya. Mga kapilas ito ha. Ito. Hindi ka naman oras. Pag-muwag ka, pag-iawan.
kasal nila. Pero dati na lamang yun sa korte dahil hindi raw naging sapat ang rason na para magpuhaan ang annulment plan. Malaki rin ang nalabas nilang pera noon, pero nasayang lang dahil kasal pa rin sila matapos ang lahat ng mga ginastos. Pero magmula noon ay hindi na pinag-usapan ang tungkol sa annulment. Mas marami rin silang dapat na i-prioritize pagdating sa mga gastusin, lalo na para sa anak nila. Ang pinapagod ng Sinoa ay ito ang pinag-usapan. Ang magiging kabarko ng patay niya. Kung sumasamala sa sabi niya asawa ay wala naman importante sa Roseva, sa kanya ay ang lahat ng bagay ay napagkakaroon ng Diyan, nagbalong tayo ng season na. Kaping, ikatika mo ang balang katikit sa kaya ng pagsasawan. Tapos na. Laong to, okay.
ibang babae, bago mo man maging kayo ulit, sinabi ko naman sa'yo, sa mahal na mahirap yan. Pero dahil nga mahal mo si Noah, handa ka mag-iis para sa kanya. Malas na sa akin. Ampunin mo na lang ako.
pa rin maalis sa sarili ko ang pagsekos. At matapos ng mga muling magkaayos si Noah at ang dami niyang asawa. Dahil ang alam ko ay single pa rin si Faye hanggang sa ngayon. Natatakot po ako na mapunta sa walang relasyon namin na sobrang iniingaman at pinaglalaban ko. Pero dapat pa nga ba akong lumapit o dapat ko nang bitawan ang lalaki na pagramdam ko ay wala naman akong balak na pakasalan kahit na kailan. Ngayon pa lamang papatutot ay nagpapasalamat na ako sa bayang maibibigay ninyo sa akin at ang ating mga kabarangay. Hanggang ito lamang din po ang sulat ko. Lagyan niyo forever, Kapuso, at Barangay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya may papayo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmnetwork.com/radio. Asa ito sa Barangay Love Stories. Sa mundong perfecto, lahat ng bagay ay makakasabay na pwede natin makamit ng mga oras at pinigil. Sa mundong perfecto ay hindi tayo maghihirap at makakaranas ng problema. Pero ang problema ay walang perfectong mundo. Ikaw ba barangay, ano ba ang hihilingin mong makamit kung magkakaroon ng perfectong mundo? Dear Papa Dudut, nakuha pa na si Julio 40 years old at hindi pinalaan na magkaroon ng magandang buhay. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral at sa akin ay bigay ang responsibilidad sa aking 60 anyos na ama at 18 anyos na anak na dalagang si Mimi. Sa madaling sabi, isa akong breadwinner. Tulad ng ibang breadwinner ay hindi naman namin ginusto ang sitwasyon namin. Pero pa naman ang hihilihan na makuha lahat ng responsibilidad sa tahanan. Wala naman siguro, hindi ba? Hindi kaya yun madali at isang masakit na paraan nyo para hindi ka makatulog ng maayos sa gabi. Yung tipo kahit pagod na ang iyong katawan pero ang diwa mo ay gusto pang isipin kung paano ka makakakuha ng pera para may pangkustos sa kanila. Mahirap sabihin ang pamatulog. Bakit ba ako napunta sa ganitong kalagayan? Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko sa tuwing nakukunanan ako ng malaking problema. Tulad na lamang itong nakaraan. Isa ako sa mga natanggal sa pinagtatrabahuhan ko sa isang construction site. Nagbawas kasi ng mga trabahador at kabilang ako sa mga napiling tanggalin. Dalaraw ng edad ko. Pinili nila yung mas bata dahil bayag lang ng bayag kahit na hindi ganong kalaki ang ipon sa kanila. Dahil wala naman silang ibang responsibilidad sa buhay. Naalala ko ba kung paano akong nanlulubog nang iabot sa akin ang huling sahod ko? Nakapasok sa maliit na brown envelope yun. Namaluan pa yun ng pawis ko dahil natirikan ng araw at nasa kalagitnaan ako ng pagod ko nang sabihin nilang makasali ako sa mga tatanggalin. Hindi ko alam kung paano ko noon bubuksan ang brown envelope yan at iniisip ko kaya ang muling pera na may aabot ko Siya sa pangitulog kong pa na pagdalos. pamatulog. Ano kaya? Tama kaya? Ano? Ano nga ako? Sino ka pala dalos ng ako mo?
Hintay ka na. Madalas ano? Gadyo mo. Ano na dito? Gadyo mo. Tay, hindi. Julio, nakauwi ka na. Kanina ka pa namin hinihintay ng dalaga mo. Nagluto na ako tayo ng 2 beef noodles tsaka nakapagsahin na rin po ako. Kain na po tayo! Sulit ako lang. Yun na lang kasi ang nadampot namin sa kusina. Balak namin lutuin yung sardinas pero naisip namin na mas maganda kung babukunin mo na lang yung sa trabaho mo bukas. Ay, lutuin niyo na po. Pagdating sa ulam natin ngayon, Eh, paano po yung baon niyo bukas? wala na akong trabaho. Kaya hindi na kailangan baho. Ano, tay? Paano na tayo? Huwag kang masyadong malungkot dyan, baby. Kilala ko ang tatay mo. Madiskarte yan. Makakahanap agad siya ng trabaho. Hindi ba, Julio? Madiskarte nga po, pero kulang naman sa swerte. Talo rin ako, tay. Dito ka dama. Ganun. Kapag nga dumawag ka titin. Nagatubalon mo. Nilunis to nun. Nilunis to lang nun. Ano yung yun din? Ito ko dala. Din ko man ikapatulan sa pagkaw. Maghahapin ako. Katanda ka. Nagkagachat ko sa Airpods. Tal na kataking. Ang tanda ka naman mula lang sa Agdalos. Bahala ka. Terus kayak gitu. Tatapon. Ketika Sabado no bigat. Ay, nagdinait ko. Ay, nagdinait ko ti usaron. Agting nagtatawan oras ang nagdaitan ang hanap pa ang dalos. kaso niya.
Magbagla ka, tapos matingnag data kay makatawaan da ka. Alam din dinait ko. Tagal gumalaw eh. Ganda ko na ko. Naglusong ka na. Takal ko na kang ginagawa. Gilegs mo pa itik ka. Pwede ka na. Tulo ka. Ay.
Pero nag-iisip parte ito. Di bali mo.